Simple, exquisite, unique, authentic. What do you remember about all these things? I remember special dishes, a taste of home. I remember how my friends and I are collecting variety of seashells during summer. That is every afternoon during low tide. That was long time ago, and sad to say, I can no longer do it now. Pakita mo yung pintew. Explain mo kung bakit kailangan pintuan. Ate, tinatanggal yung puwet para madaling matanggal yung naman at para may sipin. Ang tawag dyan? Mulal S. Ba't mo pinipintuan din? Para madaling matanggal yung Di ba laman. tiwar lang ang ano? Ganun din. Para basta yung may ganito. Basta matagap ito. Matulis. Para madaling maano. Sa English ticket ka lang, kuhan. Ano? Body wrap. Fresh na fresh! Mama na isa. Yan, matambakan. Yan, bewok. Bewok. Na yan, kasama ka dyan, oh. Matambakan. Tani. So, walang dalagang bukid. Dalagang bukid. Atong nakikita ang mga paghewa. Kasi pa buhay kalubanga. Kasi pa bingga. Ang galing ng kuha ni Malaki. Ito pag lagay mo sa sayote to. Sagay ng Sihi. Balinsungan. Ampas. Ito ang musero ito pang sama. Fresh, simple, unique. Something that we really missed. Didn't you?